May tatanong ako sa'yo. Sino presidente mo? Alam mo ba? Tulong si... Hindi, ano yung naglalaban ngayon eh? Pacquiao. Ano? Hindi, ano yung naglalaban ngayon eh? Pacquiao. Manny Pacquiao. Hindi, ano yung naglalaban ngayon eh? Pacquiao. Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Teka lang. Manny Pacquiao. Kiko. Oh, si Isko. Ayun na. Sino ba yun? Isko Moreno. Isko Moreno. Tapos si Ping Lacson. Si Bongbong o si Lini. Sino sa yung si Lima? Presidente ng ba? Manny Pacquiao. Oh. Manny Pacquiao ka talaga? Eh, syempre, boksingero yun eh. Hindi, presidente nga. Hindi ng boksingero eh. Dati, Presidente ngayon magiging tatakbong presidente. Sino ba talaga? Pacquiao? Bang bubutuin mo si Willie Villame. Si Kunyok Velasco. Boss Mark, waray-waray. May kalaban si Joy Joy. Joy Joy, sino Joy Joy? Yung ano sa ano. Kumakain siya eh. Yung nag-viral ano? Oo, sikat nga eh. Di ba ex mo na yun? Ex mo. Si Joy Joy. Ah. Bibigyan ko na lang siya ng 50. Kita kami. Pacquiao pala siya. Ipantapat na tayo kay Joy Joy. Saan ba yun si Joy Joy, Mike? Ilan nagkakagusto sa'yo? Saan yung mga nagkakagusto sa'yo? Sabi mo madami. Pero yung presidente mo si Pacquiao talaga. Kasi magaling. Boxing. Kasi kami, BBM kami. BBM, bago. Kaya mapagsikit mo. Sabihin mo siya kaka. Maya pa. Kaya mo na. Hindi. Balik mo mamaya, kukunin ko yan. Anong oras? Nangik, mga ano. Pag uwi ko, mga alas 6. Luwas ako. Pupunta pa ako dito. Ah, punta ka pa ba? Mamaya, matulog ka na. Hindi na